Easy job eh. Wow. Ayan guys, kondisyon na si Cortapia. Change oil na naman ang ating mahal na Cortapia. Yeah! Guys, good morning! Dito na tayo sa Calgary, Alberta. At nandito na tayo sa ating dideliveran, no, sa mga nakasunod sa previous video vlog natin. Pinick up natin yung loaded trailer sa sa Tonkyard na. And atas ako. Isang delivery dito sa Calgary at dalawang delivery sa Vancouver. Ito tayo sa door 10. Yan, door 10 tayo. Umalis na yung isang yan. Kaya atrasan ko na. Tapos may pupunta sa akin dito para sabing buksan ko na yung trailer. Alright, tricky ito atrasan natin. Mayroon pa pick up dyan gitna, mayroon din ito. Busy sila. Tayin ko na lang kung lalabas siya para pabuksan sa akin yung loob ng trailer. Okay. Pagkatapos ko dito, dadaan muna ako doon sa may shop. Mayroong malapit na shop dito. Magpa-change oil muna tayo guys bago tayo lumusong sa Vancouver. Hopefully meron silang bakante kasi pagka ano yun eh, kailangan magpabook ng appointment. Kaya sana, pero kung wala, at tanungin ko sa kanila kung mga anong oras, kung magantay lang ako ng isang oras, okay lang, huwag lang matagal kasi may delivery din tayo bukas sa Vancouver. Kailangan kong tumakbo na agad-agad. Anyways, antayin ko lang yung tao, tapos ma-unload na tayo, tapos yung the rest punta tayo Vancouver. Kakain muna ako. Hi! Is there any 10 tails on there? Yes, there is. They said to me, once you take yours and then I'll go inside and I will turn it on. That's for the Vancouver. Okay, well then yeah, it's gonna still be a little longer. Let me know, okay? You gonna get me? You'll come and get me? Or you want me to open it? I'll come get you. Okay. Alright guys, tara. Buksan na natin. Binigyan na tayo ng go signal. Kaya tara, buksan na. Ginosignalan na niya tayo. Go signal kung go signal. Oh puta, matibay ito. Iba tong trailer nila, barn. Hindi, ang tawag nito, punong-puno. It's very full. Yes, I think so. It's 34 Fahrenheit continuous. Ano yung mga, ano siguro, mga wheat. I guess wheat siguro yan, hindi floor ganyan.
Eh sa loob siguro, dried, ewan ko. At least mabawasan tayo ng bigat. Ratratan na to guys. Na all. Hopefully may pagkakataon pa ako guys na ano, magpag-racing ngayon. Otherwise kung hindi, sa Vancouver na naman ako magpag-racing. Alright guys. Tapos pupunta ako sa loob. Antayin ko doon. Okay. Kunin natin syempre yung ating ano. Ito. Mag-seatbelt ako. Ay may. Ito ako. So, pupunta ako sa loob kasi malay-layan ko sila. Patayin muna natin. Tapon ko yung basura ko. Ah, garbage! Oh, thank you! Ay, ayun pala. Garbage ako ng garbage. Tinitira na guys. Kailangan kasi ako dito sa loob eh. Kasi yan ang is-open nila. Just kahit paano wala silang masabi kapag kailangan nila ako. May mga customer kasi na is-open nila, doon tayo. Itong thriller na to guys, thriller ng Horizon. Horizon thriller. At least kahit paano yung mga bibigat ang tinanggal nila para dalhin natin sa Vancouver eh maano na tayo, wala na tayong mabigat na ano yun, para wala na tayong mabigat na bubuhatin o hihilahin papuntang Vancouver. Yes! Oh guys, tapos na. Lagyan natin ng secured. Kasi baka mamaya matumban tayo dyan sa bundok eh. Mahirap na. Make sure natin ito. Ayan, gumagana. Kasi kung hindi, magagalitan pa tayo. Picturean ko kasi ipapadala ko sa aking dispatch. Magalit yun eh pagka ano eh. Okay. Thanks. You got it. Bundok ang dadaanan natin. Kaya ayan. Picturean ko para ma-send ko kay dispatcher, ang aking butihing dispatcher. There. Alright sir, thank you. This is mine. Okay, see you again next time. Yeah. Alright guys, tapos na. Let's roll. Punta muna ako doon sa ano at subukan ko magpag-racing kung may time sila. Kung mag-aantay ako ng 2 o 3 oras, hindi na. Oh, I mean magpa-change oil. Okay. Tapos kuha tayo ng bolt seal. Lagyan natin ng bolt seal. Ito. Oh, ibanti natin.
nabawasan ng kalahati yung aking ano, nabawas yung mabibigat. Okay, nabawas yung mabibigat. Ayun o. Okay. Tapos ilagay natin tong shield. Picturean ko. Padala ko sa aking dispatcher. Kasi yan ang SOP. SOP. Alright. Silyado lahat. Ang ayos na yun sa taas. Darrell. Alright guys, let's go. Lagay muna ito natin dito sa ating ito. Okay. Na, hindi gumaan yung ating karga. Alright guys, tara. How many times did you see? Nakita ko lang 1. Damage. Alright guys, that's okay. Let's go guys. Ito muna tayo sa anuhan. Magpaano muna tayo. Change oil muna ako. Hopefully may time. Otherwise sa Vancouver na ako magpa-change oil.
Alright guys, ayan, andito na tayo sa ano. Ayan. Number 5, Royal Truck Club. Tinawagan ko na sila kaganina, sabi nila ang waiting time or ang appointment mo is 12:30. Sabi niya 11:30 to pa lang. Pero mag-check-in ako sa loob kung talagang available nga ako ng ano, ng 12:30 para makapag-antay na rin ako. Antayin ko na lang kung sakali man. Tara guys, check-in muna ako doon sa loob. Tanong natin kung pwede tayong magpa ano sa kanila. May time yung pagrasa sa atin. Oh, pagrasa ako ng pagrasa, pa-change oil. Guys. Sana. Please use. Hello. I am the one who called Turk Enterprise For change oil. what time? I don't know. You said 12:30, but I'm here. So what do you want me to do? You want me to unhook or 12:30? yeah, Okay. just change oil. But if you're available, I can come now. Maybe. Trailer you don't need done? No, just my tractor. If you drop the trailer, we can do it now. I will drop it right away. Okay, sure. I have a count here, cause this is where I go every time. Okay. Yeah, your I info is here. Yeah, I will drop first and then come. Alright, let's go. Ayun guys, may pagkakataon. I-drop na natin. Text ko na dispatch. Change oil before head to BC. Turk shop no supply. Wala kasi silang supply eh. Kaya dito na ako magpaano. Drop muna natin. Para tuloy-tuloy na. I-release ko muna yung hangin. Trailer ng ano na to guys eh. Trailer ng Horizon. Ganyan lang, huwag nating sasagad. Tapos drop natin yung airbag niya doon. Ayun na, nag-aantay na siya.
Okay. Price up. Para mabilisan lang tayo. Okay. There. Okay. Naglalak kasi yung ano, hindi mano, kaya tungkabin ko nga yun. Tinutungkab kasi yun eh. Naglalak kasi. Kailangan palitan din ito eh. Yeah, sometimes stuck in here. That's why I'm just gonna yeah, so oil, change oil, and then yeah, all the filters, water. Yeah. This one, all the filters. I just had the lube grease yesterday, so the one thing that they don't have is can you please just poke a little greasing in here? They don't have the needle. Yeah, I can do that. Oh, please, thank you. Okay. Do you want grease everywhere? Or No, just there? this one only. I just had my greasing yesterday. Okay. They don't have the thing. Okay. They don't have the And needle. What kind of oil was it? Okay, so 11, 12. Change oil. Full service. Okay, lube kasi nagpag-lube at saka napaggrasa tayo sa torque. Tapos start odometer niya para alam ko kung ilang tinakbo ko noon, ano. 9, 5, 4, 5, 8, 3. Bagay mga 60,000 to 40,000, ay 30,000 miles o 40,000 miles lang naman ang dapat minimum diyan eh. Hindi na naman tayo umabot ng ganun. Ilagay muna natin dyan at natin trabahuin nila yung ginagawa natin. Anong sabi ni Boss Darrell? Okay, but don't be late. Big fines. Keep an eye on trailer. They are now working. Now guys, alright. Tira na niya. Yun oh. Ayan guys. Easy job, eh? If you don't mind, I have a video vlog, so this is just a video vlog. Like a YouTube or something? Yes, YouTube. Oh, YouTube. I already have here before. What's up, YouTube? You guys already in my YouTube before. Alright, thank you. Madali lang pala ang trabaho nila rito. They're nice people. Nice na lagyan na niya. Okay.
No grease? Yeah, I just had my grease yesterday, so Turn that bitch like a quarter of a turn. Shit is instantly started to just pagrasa tayo, pagrasa. fucking Yung Turk kasi naubusan sila ng supply kaya hindi nila nagrasahan. I mean na magpa-change oil tayo guys. Nandito tayo sa Calgary, Alberta na. Pa-change oil tayo rito. Yung Turk kasi naubusan sila ng supply. Kaya hindi nila na change oil. Pero nagrasahan naman nila. Thank you Lord. Yan ang importante. Dito tayo sa Calgary, Alberta. Royal Truck Lube. Ang dami nilang gumagawa. Ganyan lang, simple. Susunod kong ipatira itong ano. Oh, ito nga pala, may problema nga pala ako rito, no? Ilaw ko na yan. Busted yata yung ilaw ko na yan. Ayaw gumana eh. Isa pang problema ko pala to. Tinutulak lang naman ito eh. Ito yung problema ko nung nakaraan eh. Ako na lang gagawa nito, palitan ko ito kasi kung sila may dagdag na naman dyan. All good. All good? Oh, it's just tossing it in there. Do you want any grease on the fifth wheel? I just had it. That's a lot of grease. All good? Yeah. Do you have a like this? No. Oh, okay. Yeah. No parts. Yeah, that one has busted, so I'm just gonna buy and then I'm just gonna put it myself. It's easy. Yeah. No, we don't sell any parts. You don't sell that? Okay, no problem. Lagay ako, nagbili na lang ako sa truck stop, guys. Yeah, sure. That's okay. If that's okay to you, thank you. Yeah. That's a lot, eh? But that's good. Okay. I can pay it now. I think he's just doing the fuel filter. He'll get you up to that. Okay, sure. That's a lot, eh? Ganon lang. Doon din nila pala pinapalagay. Ayan guys, kondisyon na si Cordapia. Change oil na naman ang ating mahal na Cordapia.
bayaran ko na. Okay. I'll go get. Okay, yeah, I forgot. 940. 900. Odometer ko. Nice. 954. 583. $954, 583. 954 583. 58. And so the company name is Lakay Transport Inc. Yes, yes. Same. Thank you. And the unit number 2098. 2092. 8. 80? 2098. Oh. Gotcha. Okay, 2 fields of Volvo, 25 micron, 41, Right down your YouTube channel. To my YouTube channel, yeah, okay. Check it out. Sure. Sit through it and find ourselves. In it. Is this what this is for? Yeah, yes. I already have you have before here. That's why I have. Oh, I have. okay. You know, yeah, right here. Yeah, Lakay Tracker, Lakay. So Lakay. Oh, that's what it's under on YouTube too? Yeah, Okay. Lakay. Then Gotcha. Tracker. Gotcha. Cool. Sick. Check it out. Yeah, check it out. Yeah. Thank you. There you go, boss. 562 still. It might not tap. You'll have to. Okay. You have to insert the box. November 12. So change oil, lube, 2 fuel filters, and then the separator, Yeah. water separator. Yeah, one fuel, one separator, 2 oil. Okay. And then I greased that knuckle for the steering, Oh yeah. and
and I checked all the levels. Yeah, thank you. Thanks very much. Yeah. Ready to fire? Alright. Maghugas muna ako guys, oh, na 562.59. Saglit lang. Hugas muna tayo ng kamay. Kailangan talaga yan. Ganyan talaga ang magkaroon ng ano, ng truck. Alright guys, we're good? Yeah. I just need you to start it up. Oh, Check the filters, and then we'll talk you over later. okay. Thank you. Oh, you're just gonna... Okay. Start natin. Pag okay na. Siyempre titignan pa nila yung mga filter eh. Kung mag-circulate. Sus. Okay. Sweet. Nalaglag. Sweet, guys, sweet. We're good? Okay. Hey guys. Okay. You just gotta top it up now. Okay, sure. It's gonna let me know. Lalagyan na lang nila. Finalize na lang yan. Okay guys. Ano siya sabi ni Boss Darrell? Ay, si Mrs. Ano ito nag... Oh, wala yan. Tapos punta tayo ng address. Okay, Walmart sa Ponco. Makikita natin ang address. 12.25 24. Sorry, busy. B4A. Pa 19525. 19525. Sabi nyo. Thank you. Oh, yun. Till next time. Until next time guys. Oh, thank you. Pinapanood na nila yung YouTube. Hindi mo naman maintindihan nyo yan eh. Tagalog eh, Pilipino yan eh. At least kahit pa paano. Alright guys, we're done. Done na naman si Cordapia. At least panatag na ang loob ko para lumusong.
Bubuksan natin yung ano, ating trailer doon. Akala ko ano yung driver pala. Yun, bumababa. Tanggalin ko nga to. Mainit ang katawan natin eh, kaya hindi pa masyado yung jacket. Rise up. Tag test. Alright. Okay guys, konekta na natin lahat. Yun. Alright guys, siyempre ikutan muna natin ang ano, unit natin. Bago tayong tuluyan dumire-diretso, ikutan na natin dito. Ayan, at least kahit pa paano meron pang shield, hindi yung basta sampa. Okay na, kondisyon na naman si Cordapia natin para lumusong ng bundok. Tapos na naman yung change oil. Kapag change oil tayo. Thank you for watching. Look Chris. Okay, so para hindi ko makalimutan yung sticker nila rito. Lagay ko dito. Ayan, Boss Lubricant. Ayan kasi number nila. Ayan, next service November 12, 2025 tayo nagpa-service ngayon. Ayan, 954,583. At yung full service nila 562.59 Canadian dollar. Alright guys, so anyway, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Portrating ko na to para may deliver na natin itong pangarga na natin at mabigyan ulit tayo ng load. Guys, maraming salamat sa panonood. Ingat kayo lagi. I love you all. Peace out. Bye bye.
Lakai Tracker.